5, 6, 7, 8, ibomba mo. Single, single, double, pak, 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 pak. Kapamudzo! Oh, magsadya kayo na ng oras mag-check ko sagling attendance. Carla, out absent ka na pon? Sir, iningat kayo po yung kapatid ko. Anong iningat? Linabas ko kita kay Totong isilinda mo, iningat niya. O, ikabuboy, out absent ka naman. Sir, may sakit ko po at Nang may sakit at siya na labasan kitatang mo. Taksa po na. Labasan kitatang mo, pisa-pisano retang manok, sinabong na naman, tinuki kami ng buya. Opo. Very good ka. O, ikaw naman, absent ka mo naman. Sir, wala ka pong bakal. Wala kang bakal, pero imamo, bibinggo yal doldo. Beno rin kumari ng may papagbinggo. Diyos ko, makain na rin nga na ka rin. O, mutakin. Luklok na kayo. Carla, kin eh. Luklok ka, kin kalele ko. Sorry, sir. Manampalingan na kayo. Sorry na po. Yes, ko buriyo lang, buri. Kaya kaming next podcast session. So, Kapamudzo, may papagkwento ta saglit. Tok na nga nyo pa yung gagawan nyo. Uling Indredo, si ni Mark Alcoa, Balon Chismis. Diyos ko, very famous la rin ka na ako kaya Beking Indredos ngayon. Kalele, ako talaga namang pangmalakasan niya. Madam Carla, Teacher Carla, the unfiltered life of Teacher Hello Carla. po. I've been looking forward Thank na you. makachika kay Madam Carla. Siyempre, abe, taya rin kaya katang kaluguran na ibuboy. Ang po, siyempre, yung kaya katamong very demure. Yes. Kabalin foodie. Masaplalanggat pa na po. No? Ay, Adobo no, kaya kayo Maya. nga. Maya pagat pa na po, no? May Yes. pagkatang Maya shot. Komusta, Jo? Bakla pa rin. Wala namang magbayo. Ako din. Bakla pa rin. Ay, totoo? Ako din. At kaya ka-anti mo rin. Bakla tamo nga. No? Diyos ko, rin bakla sinayoso lang talaga. Ngayon yung oras sa ngayon Aldo ngayon. Kasi syempre, baluda mo kaya katamo yung mag-vlog. Baluta mo, Teacher Carla, her life as a teacher. Bilang meto nga Samaritan mo naman, eh. Samaritan, eh. Anyway, kaya ba, Ibuboy, Samarites. Ibuboy naman, syempre, you know, as a content creator, he travels a lot. Yeah. And then itin, syempre, also, she travels a lot. And then she highlights also Kapampangan food, hanggang no ka rin. Yes, and also you traveled a lot. Yes, I travel a lot. I travel in Georgia and California and everywhere I could be. Welcome back. Welcome back. Thank you very much. Welcome back to me. Welcome back to you. Panampalingan tanakan talaga kanya. Alam, chocolate. At hindi na po. Kaning chismis. Ba't kasi in-invite mo kami kaya ni Nanong Chismis? Ing meto ka rin pisabihan tamong yeni. Madalas, baluda mo, ing mag-vlog tamo. Let's talk about how you all guys started as vloggers. Ne? Kaya ba pisabihan tamo, nanuwari talaga ing role daring vloggers. Kasi marakal ka rin nga liwa. Baluda man entertain. Ne, mami saya. Tsaka tapos sabihin kaya kayong panakitan. O yan mo rin ang pisabihan. Siya magkaning panakitan da rin ng vloggers manyad tamo. O yan yung panakitan. Manyad tamo ka rin kasi ako talagang tutuman. Rin na rin makwalta, rin marakal panakitan. Kakaita naman rin, ha? Walang palingan ko lang. Nailawin tamo nung nanong yung panakitan da, nanong yung gagawan da, karetang future vloggers, nanong yung pwede tangakwa. Pisabihan tamo na, tsaka nanula rin negative side na ning vlogging, nanong nga ning ega na ganang, nanungan pa ing pwede tamong gawan as vloggers, maliban king mag-entertain tao. Carla, kasi mag-look forward ko talaga nga kaya, Beke. Kasi, for once, pareho kaming, well, Buboy as well. Pareho kaming talaturo. And before I left for the States, I'm a public school elementary teacher, Keta King Lubao. And so when I learned about her, may excite ko kasi she's a teacher also and she's doing it while teaching talaga. Tsaka, I don't know if you know this, ating time kanita na pipapateda ka ta kasi I was asked of a comment nung nano nga sabi ko, karetang teacher na mag-vlog. And then one of the things I said, ako napakakalawat, singit ko nini. One of the things I said, there's nothing wrong about vlogging for as long as it's not instruction time. Somebody tag her. Sinabi na, oy, Carla, may ka man aware, di ba? Ot, Carla, ako man balo, kanta kaya balo, Sinabi de, Oti Carla, instruction time, kabat video ng sarili na. And then I saw her video, somebody already asked that of you. Tapos sinabi mo, never ko naman papaltoring nga aking camera and all of that. Respeto ko naman yung privacy. And so sinabi ko, for as long as it's not affecting
the children's welfare at makaturo ka masala. There's nothing wrong about that. Kanya very excited ko to have you here. Carla, umpisan tayo ni kaya kasi ne? Okay. Dahil nakapamikwalan gilagid. Makanano kami umpisang mag-vlog. Yeah, ako mag-start ko, actually, November 2023. Banggit ko ni Karing Aliwa kong interviews. Bakit ko mag-vlog? For the purpose of, buri ko, apanalben ako ng husband ko. That's the real reason. In love? Sana all! Sana all! So, ita mo pala. Sana all. Actually, deeper malalim yung... Deep. Yeah, Deep. malalim yung dahilan bakit buri ko nga panalben ako ng husband ko. Dos, kwento ko niya naman saglit mo, pero naman na kainis, makasalikot. Yung ka na akong husband kasi dinala niyang depression. So, kakay kami yung emotions na ng taong ating depression, mag-drip away karing people around him. So, mila ko lugod, mila ko alina ako buri nga kakit. Ing family ko, ing baby mi, ing balemi, buri. Makanyan na rin madedepress, itang mag-drip away ing emotions na. So, yung milyari kaya kami, baka ni tababante de, kasi tuturo ko, pwede nga lang kasabi, dapat natin nga kasabi, ating magbante kaya, inuli mi karela. And the time na chuya karela, 1,155 calls lahat arang gewa ko, binilang ko lang. Alayang peki, batan kareta kahit metong. Kasi talagang emotions na nothing. Alayang happy feel kaya kami. He blocked everything away. Nothing. Basta yung sabi na mo ng mother na, yung gagawa na mong husband mo kayo ni, mag-scroll ya mo. Manalbe yung manalbe. Pero the rest, wala nang sasagutan. Anya ako mag-vlog. Baka sakali, sabi ko, I wish, kakascroll na Facebook, panalbe na ako. Na, ating ko palang asawa. Ating maninaya ako. That's the reason talaga for him. Tapos, tamig tuloy-tuloy grasya na ning duno, miras ka na ako, migsoldo ko, may monetize ko, migbalik yung asawa ko, ginaling niya, overcome ning depression through professional help, may sick kaming help king doctor, and everything. So, by the month of December, natune. May ka-recover na. Inyong time, may tali ko pa naman marakala followings. Kahila pa, 12,000 followers la. Parang manalbi ko, 5,000 views ko mo, mga ganyan. Pero may kapagbalik ka na akong December. At from that time, sinopa na ako kayong pa mag-vlog. So, itang reason ko bakit ko mag-vlog, kaya ba ako na yung kayong pa mag-vlog ko. Kagaling na rin ginon About your husband. Yeah. Very Kagaling unique. na rin nga. Magkakabang asawa. Mag-start na kayo talaga yung maging Oy, reason. boy. Ali mo pa time makiasawa, manahimik ka. Tambing yung mabayad. Pero may amaze ko. You Ako see, you were able to hit two birds in one stone. Hit mo na itang vlogging career, you were also able to redeem your husband. Yeah. That's Sabi a namin, beautiful story. Kukutangan kayo, bakit itang biglang may nang balik itang dating ika? Apating nga nga panalabang video na mag-playing ka na akong baby. Mamaya May itang realization na. Apining ikit na, tapos bala mo linog pa si bagay itang, ating ko palang likuan. Ating palang maninaya ka na ako. Ating pa palang live. Out So, simula there na for ito me. niyang magbalik yun. Tas sinopana na ako. Ngayon, mag-vlog na din. Mag-voice over yung karing vlogs ko. Meron na karing magpasaya, karing manalbe Ben ko lawa. Kagaling. Ngini kaya Akala ko, lang muna tamang balo ito. Akala ko you started really as someone that wanted to vlog with your husband, Through with you vlogging. on, Vlogging can also Agyo mo yan, ipalwal me. Vlogging Mas can ko piya also salo, heal, tintalnan me, ne? tapisan me. Can heal Talnan the... me, can heal the world. Heal the world, make it a better place. Thank you naman mo, king kaya kang Yeah, thank you. King kaya kang truth reveal. At Thank you saka, very in-mineral much. ka rin lugod. Lugod talaga. Siyempre, Ako'y sabi nga na pong ng Gino. Nga pong Gino. Ya ako maniwala ako that all things, nung naman yung maliliari, kaya katinyang rason nga pong Gino. Lawen mo na, binyaning dala na ng vlogging kaya kabang kanito. Ako may pasibayo, ibambo. Bambo nga ako bambo. Bambo. Kalumaring bambo. Bambo, kay Sarah. Apining Katakutan. panonood Chares. ko Sir Makitang, God's rejection is God's redirection. Redirection, amen. Itang Amen. niyanig ning bagyang mundo mi. Baka tama nung balik ko or sale saya kami tapos din na akong another path.
Na aliwa mo yaku, ang poing family ko ing tatanggap keng grasya na nung alimegi ko bang bala mo daluyan. Instrumento. Ne, daluyan na ning blessing na alina mo ikami ing makinabang, mas marakalya. Mika purpose yang eni. Yes, kagaling na. Oh, talagang Makanahan mo follow kita kabayan. Pupuno, talaga naman. I-follow ye pa po. Oy ka naman mo, sis, buboy. Baka na, talaga kagaling. Diba? Ay, ala pa pala. Ay, bakit yan? Ala pa pala, ala pa pala. Kagaling naman yung mag-umpisa. Okay, go. So, mag-start ko during pandemic. Tuturo ko, tapos mag-resign ko. Tapos, minta ko king call center. Kaya ni call center, karin ko talaga discover na vlogger na ako pala. So, uling dala na mo rin ng depression. May depressed. Ka. Kaya ko strong independent woman. Kaya, ito, habang chuk in call center, may discover ko na dala na mo ning kainipan. Boredom. Wow. Kasi, knowing call center talagang balamot, kalinaya mo dudulot imbiya mo. Yeah. So, makakira ako habang bumuran, habang pahuli ko, maanyan. Mag-scroll ko, then may nakit kong voice over, Tagalog version naman, magluto ya. So, why not na pakipusan ke, pero gawang king kapampangan language, ang gamit ng king kapampangan. Then, ito, viral ya. Tapos, sinundan keng panibayong video, tapos sinundan ko nila naman, pagkat mag-viral maayan. Anyang mo muna, mong plano ko, magpapansin mo ang tao. Kasi, biye ko, sabi ko talaga dito. Then friends ko, ako balo, kilala, tamanta. Then family ko naman, atsula mo ka rin. Pero, ko itang mararamdam boses. Kumbaga, tapos impang mabayat king loob ko, alo kami mikakapatid, tas bakla ko. So, lagi lang sasabihan deng tita ko, deng kamag-anak mi, bakla ka, teka, mag-grow, maantiyan, alakang talent, makanyan. Emo aranasan, itang buridang danasan, kaya adeng pamilya, deng kalugo, deng pengari mo. So, sabi ko, mag-aral ko. So, kaya mag-aral, mag-graduate ko, tapos, mila ko talaga obra. Tapos, talagang vlogging talaga. Talagang, pelitan ing biya ko. So, from being ignored, ngeni talaga naman, appreciated. Ma-appreciate na ako, itang ngeni. You are now seen. Itang ngeni, aakit na ako king baler, itang, ila pang mag-approach. So, thankful na man kitang matitang aspeto. Siyempre, bala mo ikit ko itang purpose ko. Malibat na niya mag-start kung mag-sweldo. Siyempre, as meto mo naman na breadwinner ng pamilya, bala mo talagang maragul yung bagay in vlogging. So, hanggang kang pidere-diretso. Pidere-diretso ko na hanggang iyan. Okay, very so, what na? So, mati tayo mag-start. Pero kami libatan niya king boredom. Pero king gulot na ning boredom, ating kamburing patunayan. Yes. What about my friend, Sis Tin? Ako, August of 2023. Ganon. Yun din lang, recently lang. So, before pandemic, mahilig ko talaga mag-travel. So, minsan, 2 to 3 flights per month. Ting sweldo ko ka rin nga mirarasing bisyo ko makanyan. So, of course, dahil what were you doing before vlogging? So, I've always worked within the BPO company. But we have the freedom to take yung mga leaves namin as long as properly endorsed. So, ang dali sa akin mag-travel. Plus, ali ko kasi maluho Reta mong mahilig mo magkapeng makamal, makanyan. So, travel ambisyon mo. Hanggang kanita pa man sasabihan, dahil ka kasi bota makwalta ka, kaya makapag-travel ka. Yak kasi ako mahilig kailangan mag-good time ka every week. And sayang yung pera, panyali ko ng ticket to. Especially before pandemic, makapunta kang Cebu for 800 pesos, round trip. Makanyan mo kanto. So, because of the pandemic, 2-3 years ko ngayon makapag-travel, kainip kong kainip. Wow. Ngini, atin kung sobrang karakala stock videos on my phone.
na para apansinan ko 50 to 60,000 files on my gallery. So para delete ko la, edit talapen. Tapos i-post ko na mo keng metong keng platform para delete ko na, makapag-declutter kong phone, makanyan. Tamo naman yung mag-start. Kaya rin mo muna kong video na pinost. Old videos lang ang data of my previous travels and ano. Hanggang king, syempre, kaya benarin itang rin kaluguran tanga tsuka rin ngaliwang province, ela pa mas strict tuwing restriction na ning karelang lockdown Kaya katamo kayo nga ngiles, pwede tanang samgyup, pwede tanang mga kilwal, basta ating physical distancing. So, re-record ko yung sarili ko, inggitan ko lang rin kaluguran ko na, kaya kayo ako pa makapanganyak, kaya pwede na ako mag-samgyup, makanyan. Hanggang keng, panto nanda na. So, every weekend, day off, record kayo sarili ko mamangan. Hanggang keng, panto nanda na rin kaluguran ko. Meginda ng kay routine, no karina naman yan, no karina ka naman minta, makanyan. Kagaling din pa mag-start mo pala. More on, makanyan niya mo. And even kasi, anyang etapa, ngayon normal siguro kaya katamo yan, kut nanda ka, manyaman mangan. Noon masati mag-travel. Yeah, ako even before vlogging, makanya na yung role ko, kareng kaluguran ko, kareng abi ako kay ngobra. Ako na ako nang kukutnan daw, ng baldang palibot ko. Nung masanting munta, nung masanting mangan, makanyan. So, bala mo rin, maging natural ya ka na ako. Kasi, buri ko naman talagang gagawan, talilibot ka man itong kambayong restaurant. So, maging masakit, ituloy-tuloy ko niya. Total, dakal na rin. Hanggang kayong ating Mika viewers. Tapos, have you ever felt na ating kang kay pore, ating kang nangos ka rin, you have the knack for it. Knack for it ba yung term ka rin? Sa nakya ba o sack for it? Basta ating kang talent for that. Kasi ako, I mean, Ibuboy, the way he the way he does his voiceover, mas anting yung boses But itang ating yung gege. Talent na ito. And not everybody, I think, can do that. Trademark na. Megin and trademark. Ika naman, yung boses mo, very kay. Nakasantingin para mag-voice. Tapos talagang soothing. Lalo na nung i-discuss mo food, talagang ma-entice la ring tao to get the same food and to try the same restaurant na pintalan mo. And then Carla as well. Carla naman, yung pamakipagkain na kareng estudyante. Atin niyang kaya ka rin. Atin niyang, bala mo, tingkang talent for. Bala mo, it's right up your alley. Para yake ka talaga ito. Ika feeling mo? Iya ko wali. King kalwata panahon, rengaliwa mong friends. Sabi na, mag-video ka na kasi palagi ka nagta-travel. Damo ka na ako na, bakit? O kaya dati kasi magkanta-kanta ka. Mag-video ka, magkanta ka, gawa kang YouTube pa kanta, di ba? Marakal mas magaling. Alang rason para sumikat ko kasi Marakal mas magaling, I cannot compete with them. Tapos, eventually, niya may ng TikTok during the pandemic, inisip ko naman, very shallow. Kasi usually, bala ko rin mong terak-terak mo. Makanya, ali ko balo na there's another side to it, And it's not just about dancing. Marakal Until someone told me, mag-aaral yung photography. Nag-aaral akong photography sa TikTok. Paano ka nag-aaral sa TikTok ng photography? Hindi marami kasing ano doon ng makanya. So, dinownload ke, ikit ko, atin palang aliwa. Variety of it, yes. Bala mo, may gining avenue of giving yung information. Karang bisa magluto, bisa mag-travel, or skills karang sakyan, karang sports. Makanya niya pala. So, ene pala makanta ka shallow. Manalbe ko. Hanggang keng, isipan ko nga rin video kung i-post ko na rin. Very structured yan talaga yung dailanan mo Ako naman uli ngayon naman kukutang. Alam ko. Baka nano, Jo. Sana naman natin ngayon utang kayo hanggang metong. Paano na yun kung pakasiyari makanano kami. Paano na kung mayari 18 Jo, makanakami kung mangutang ka ako. Utang mo na. Buy ko tang muna. 5, 6, 7. Pakanano kami gumpisa, Jo. Very good. Thank you so much. Kagaling mo. Yung mga Hindi yan talaga yung agulis. Samasan ko pa yung postura ko. Ayan. Demputs ng ay. Demputs ng little lapid. Go. Ako naman yung pamagumpisa ko. Excited ko. Parang palingan Indredos, burida yan. Lagi dang sasabihin ka na ako niya nga Choco Paking America. O teka mag-vlog kasi nakakagalenggeng, terak-terak ka na, ano kapangawan. Tapos, bali itang kaya, itang belief, ang itang perception na pagdating kang asawang of automatic, dapat vlogger ka. Diba? Wow. Diba? Most of the vloggers keng overseas, keng abroad, flex na rin karelang kay. Kasi karelang interesado lang husband. naman ang tao. Kasi it's another side. Ito naman ba? Kasi rin, usually reserved lang. Tapos, inumpisa ng Madam Kilay. Madam Kilay, yung very famous vlogger with a fam. Well, by the way, kukutanda ko lagi, nanuya ka ing AFAM. What does it stand for? Kaya kaka-research ko, ing makalagi, bala mo a foreigner around Manila. AFAM.
At sinabi data kasi before, marakal foreigners keng Manila. Kaya ba retang makapakisawang taga Manila la, retang babaeng miraras Eh, keng. dabalo mas marakal keng Dabalo Pampanga. mas marakal keni. Anyway, so, makantayang may kaya. Tapos si Madam Kilay gagamitan ni yung afam ko. So, automatic kapag Americans or afaming awas da. So, marakal sasabi ka na ako mag-vlog ko. O nga ako, even before that, mapag-live na ako. Anya pang 2016, 2017, mag-live ko, tingko paping videos before. Mag-live ko, just to share what's happening in my life. Kaya ni Kem Pilipinas, kaya Amerika, nung namalilyari. Mapag-live ko, makanyan. Tapos eventually, ating sinabi ka na ako, mag-vlog na ako, sayang yung gagawan mo. Ako naman, ako pa rin bisa, kasi sobrang dakal ko gagawan. Lagi kong excuse ka rin, tuturo ko States, mas sa akin tuturo Amerika. Tapos, tingka pang asawa, tapos mag-aaral ko pa, I'm taking my graduate studies. So, ala na akong time. But I had to stop working. O, hindi nga dabalo rin tao. I was working as a teacher from 2017, I believe, hanggang 2022. I had to stop. Kailangan ko to kasi mag-change kong status kasi pinkinasal ko. So, mag-change kong status. Kaya ng Amerika, very maselan lang eh. Potang mag-change kang status, ka pwedeng mag-apply work. Kasi, ang gatalalo ay lalulwal rin papel mo. And, the current administration, medyo maselan. So, maninaya ka years in panayan mo. Paala akong gagawan. Ako this is the very first time na mawalan kong obra. Ka-graduate kong college, magbanat ng buto na ako. Ako nga'y kuratsa, baklang walang pahinga. Kasi breadwinner ko eh. So, may graduate ko 2000, ako nasasabihan nung nanong year. Since ka-graduate kong college, hanggang ngayon, I never stop working. I served as the breadwinner. So, to ko na kung mag-obra, sabi ko, pwede ni, dapat ating kong gawan. Luckily, ketang side na ng financial help, asawa ko yung sinaup ka na ako. So, yung sasab ko yung family ko. Ako wala akong balong gawan. Siyempre, ma-frustrate ko. Tasan nung outgoing. Kaya kasan di ba? Mati ka, retan kalupa. Siguro kayo makarelate kayo rin kayo ni. Istong tuto ko nang sanay ka magobra, pantunaning katawan mo. O yan yung magumpisa ng anxiety, ma-depressed ka. So, guguluhan kayong asawa ko. Sabi ko, my God, I can do this. I don't think I can last one more day. Tapos sabi na, sige, you do whatever you want. Do you want to travel? Siyempre ako naman buring gastos sa ning asawa ko. Pag mag-travel ka, that needs money as well. So paano nawari rin pamilya ko? Yan ang papakan ka. Ako yung mamad ka. Kaya ba't ako pa travel ko? Ganda. Disney Princess. Ang kapal ng mukha sa Disney Princess. Siyempre ako naman gawan to. So then, ako mag-research ko. I did research. Kasi akala ko in the beginning, ring vloggers, sarata mong sikat. Timo, di Zainab, di Alex Gonzaga, di Tony Fowler, Kong TV. Akala ko Ivana, akala ko suntok sa buwan. King kaka-research ko, there are a lot of vloggers na ako naman kakilala, pero they have decent amount of following, 200,000, 100,000, and they're earning money as well. So, penigaralan ko, may research ko, ating nang sinabi ka na, ating kung ikit na dapat maka 60,000 minutes ka, complete mate, including live and everything. So, penigaralan ko, I sat down, nilista ko, linuklok ko. So, king gagawan ko, ala ko nga ang page ka na akong ikita ka manuyab ka, manggigil ko, manuyab ya, panampalingan ka. Bawal ka na ako yan, nalang manuyab. Hey? Kanak ko sagling kaya. Ba't siyan ka, manuyab ya. Going back. Anyway. Mga pagagak pa si King Mga pagagaya pala. Anyway, yung milyari kanita, may research ko kay ba't ikit ko na, makantini sagulya pala. So, kinumpleto kaya. I turned my page into a professional page. I turned the professional mode on. Ang gaking kompleto. Kanyang kompleto ko ni, may voice over ko, maglinis ko yata ang pantry. And then the next morning, ikit ko marakal followers. Kalupaning milyari kaya, it got viral. And then I started doing more videos. Itang may karakal views ka na ako, itang IMA ka Pampanga. Karinda ka bubo ng ngikit. Ang burol-burol. Po itang burol-burol next. Kani ka talaga mag-viral. Ore taring mag-viral. Nya, meging ko niya, ngayon that's eventually, kilala na ka rin tao. So, itang story ko. Now, that we all know the stories at menuyab ya pa ibuboy ka, kukwento ko yung story ako, makain kurso natin gawa. Nano naman kim palagi yung enrolled na ring vloggers. Luklok ta naman sa lese, Carla, gigil ko kaya kapag dungusan na ka. Chika-chika mo inimpalda, talapas yung luntoya. Aning kaya Nano ing palagi yung enrolled na ring vloggers, king yato. O kaya kini mo pampaga, nanong role tamo. Teacher kalay ka nanong role mo bilang metong a vlogger. Malibang kitang pamanyawop na kasi ito talaga part na naning kaya kang kayo. And you chose mature that. role. Wow. As a mature role in Viva Max. Yan ba yung next kong target? Pwede ka pa ang babae sa ilalim ng papag. O kaya,
Pwede yan po. Ang babae at ang pisara. Chares! At pambura. Yeah, ko siguro yung purpose ko as a vlogger, muna dili, I wanna showcase me. Buriking bakit kung Ninuya ko as teacher, Ninuya ko as Carla, Ninuya ko as a wife, nano yung pangatao ko. Ninuwari talaga Carla. Sino ba ako? Chat. Sino ka ba? Kitang nakikatawa. What do you want people to know about you? Wari. Iya ko yung buri ko mong ipasyag o buri ko na pag apanalbeda ko rin tao, buri ko itang ako kwada itang positivity. Buri ko itang happiness, panandaman ko, itang genuine happiness na parang panandaman ko, itang tula ingayli, buri ko akwada, buri ko mag-domino effect, itang positivity na ing mindset ko, nung makanano ko, kasi akit na ako pag panalbenda ako, mahili. Yan yung talagang may kong trademark yung kakungayli. Buri ko akwada ita na kahit na anong malyari, na anong mga problemang daratang, there is still space for happiness. And can I And just happiness say is free. this? Can I just say this? Kasi while listening to you, I realized you just told the story of how you started vlogging. And it was because of your husband undergoing depression that he had to leave home. How strong of a person you are. Kay ba't sa spread mo pa positivity? Ne? Masakit yan. Madalang lamo ka ring tao, madalang lamo ka ring tao ing makanyan na agyuda pang magpaka-positive. Ne, despite na ning gagawan mo, despite na ning paindala na matakpan mi kan rin kaya kang poklol tol. Then papayo. Sisinyalan da ako, Jo. Lultola rin papaya, ang porin pasas. Charas! Anyway, masakit siya to be able to draw strength after all the things na maliliari kaya ka. Ako posibleng, di ba? Lawin mo na, what you see on social media is not what's always true. Yeah. Correct. I'm not saying we're lying, pero there are a lot of truths There's behind. layers. There are layers, multiple layers of being a vlogger, your personal life. Although, syempre, pag vlogger ka, sasabihan mo on everything about them. Pero atin pa rin baging edabalo. And to be able to do that, kabibili banda ka. Kasi mag-spread ka pang joy, mag-spread kang information, While mag-spread kang struggling. positivity. Wow. Kay bata ka kwa. Paano mo yung metong aleksyon na buri mong ibiya karela? Iya ko, iburi ko mong sabihan Karela is that no matter what happen, there is joy. I mean, mayari nga, yung gana-gana malilyari kaya ka, yung problema daratang, yung pagdalanan mo, ring challenges na rin, at chula din, ila talaga mawawala. But those are avenue of learning. Ne? Kaila, learning opportunities la para mas itatag mo yung sarili mo, mas ipakit mo yung sarili mo. At the end of the day, arya ng Lord. Kasi na naman ibiya kaya nung may agyo. Amen. Agyo me, nya binyene. At itang binyena nga ita, yan ing gateway mo keng mas malagong future, mas malagong life. Sabi dapin, kasakitan pa, bayo kitang tagumpe. Alang megtagumpe na puro... Balang kasakitan diba? natin kapalitan kanawan na daring matuwa. Totoo yan. Amen, Carla. Talaga naman. Thank you. Tayo ka naman mo, boy. Nano mo yung sabi mo. Well, Kumiyak na naman ganyan. ano naman, Yung leksyon na buri mo nga baluda kay karing tao. Iyak kasi, very positive person ko Ingaakit na ka na ako, adyan kong problema, da ko paikit na may problema ya ing lupa ko. Maantita. So, lagi nang sasabihan, ibuboy, dyan yung problema, lagi mong Chill. kay. Press ko ya pa rin lupa, maayan, adyang Ako yata maniwala kitang press kuya palupa. Adyang Ako yata maniwala kitang press kuya palupa. Hanggang atin ang problema. Pero, dyan ako sabihan natin kung problema, ila baluda. The people who love you would always be the first to know. Tapos, maalo ka pa rin, itang, akakuha mo magsaya, pero tapos namaan pa. Atin ang problem kayong balayo, makayan, pero, ako kasi, one of the reasons why na mag-vlog ko din, I want to spread happiness din. Kasi munang dili, buri ko kasi rin viewers ko, habang albenda ako, may lila naman. Makatita yung buri kong, malyari mo naman ka rin king future vlogs ko. Ngayon hanggat kaya kasi papakailiing sarili ko kitang vlog ko, kaya i-upload. Kailangan may liko pa mo, bayo ke i-upload. Nga pala mailiya yan. Dili na. Para ba kanita,
nung apatulaking sarili ko, what more, paret ang manalbe. And one more thing, lagi dang sasabihan na very thankful ko kasi, bala mo, ikay maging pioneer na rin Kapampangan vlogger na mag-vlog gamit ang sarili mong lengguwahe. Correct. So, panalbenta yako din, megin ng kaya ka na ako, natural na Pioneer. din kasi, Pak. I really love spelling yung pioneer. ganyan. I really love Kapampangan. At saka manyaman talagang sa manyalitang Kapampangan, lalo na po tang kasabi mo rin mga twa, retang deep words na emo na antin dyan, pero Magagamit lang. uling magagamit la at makitalong ko kakarela habang misasabi, balo mo ito. So, ing medong mo naman maka-proud ka rin itang, ating kang sinabi king vlog mo, tas ede antin dyan. Nanya ni Soy mag-comment la. Nanya mo rin sabihin kasulungsungan. So, bala mo, mamaya ka mo naman knowledge ka retang Information, words na emo, na eda balo. So, metong mo naman ang goal ko is to promote Kapampangan language. Kapampangan Language culture and, preservation. tradition. Yes. Tamo paborenta na. Especially food. Places, retang resort, retang kaya kasi wala kitang tao. Lagi Speaking ka of kapanakitan, ako nan kaya pa mo itin nung nano English na buri na nga balo na rin viewers na potang kayi, magkanin pa na. Tini ka. Why? Batakan Burida yan, yung burida. Burida ni pera. Batakan mo pang lesson. Nanong lesson yung buri mo nga balo da kaya karin kaya kang Yako na dapat kahit mo sumaup. Kasi anyang atinaring manalbe, total atinaring manalbe eh. So inisip ko agad, nanula kaya ring local business na pwede kong i-post. Ako, agad yung mag-jump ka rin ng attention ko. Kaya anya nga pansinan kong someone told me, uy, 8,000 followers ka na. Nanong mo naman paplanuhang mag-vlog, bigla atin kang makanyan, ay 1 eh. Oh, so inisip ko agad, nanulangan kaya retang local businesses, datang old but gold, na rin yan na mapapansin. Apin din rin buri kong puntalan. Kasi, tapos marakal ding mangutang, bakit ka mag-Tagalog or mag-English ka ring video mo? Kasi ako kanta, ingkay ko is to promote Pampanga to other... Nationally, yeah. Yes, kasi nung ingkay ko naman karela is para puntalan da katamo. Bigla yung mag-switch ka rin ng kaya ko na promoting us, tourism and all. And that is actually doing a lot of impact. Totoo yan. Itayong megin kong focus, anyang mag-start ng ating following. Kasi even my friends in the States na taga Manila, marakalabab ko, unanda ko, yung restaurant dito, saan mo nakita yan? Doon kay Kabalin Foodie na panood ko. Ada. And I'm very proud. I'm very, very proud. Pero syempre, may itong din ka rin goal, like, ako naman, myself and Buboy, again, yun naman kukutang. Dapat ko na yung core. Kakakalingon tayong kotnan. Mga sa beta mo, na Wala anong mo pa mo, sis. Nakapamukatula, sis. Nakakatula. besa Language neta mo. preservation. Correct. Tunay yan, iburita nga balo rin viewers. Tsaka magkano mo yung panakitan nyo ka rin videos you. Itanto to, walang kalaraman. Muna na ibuboy. Muna Dati ni Buboy. kasi, in 10,000 views, ayan, diretso na kasi chuta na rin Walang kalang Before, filter. in 10,000 views, equivalent of $1. So, 50 pesos, 55. Yes. 55. So, Pero let's make it clear, dollars yung panakitan nyo. Dollars ah. yan. Dollars, yan. of course. Dolyares, mga Diyos ko. mukhang pera. Aliwawi ka. May nayak- anyay ka, Jo, di ba? Anyay ka, Ako Jo, ba, mga patera. wala akong makanya na kain. Before. Ah. Pero, at yung talagang libutad kasi libutad. Talagang mumula talagang marakalapan nakitan din. So, buri nang sabihan, nung 10,000, $1, ing 100,000, $10. yes, 500 yamu. So, o di ing, Oh. 1 1 million views. Oh, Chuyamu King. 100. Nagyuyunita, bilangan yun eh. Oh, di ba? Oh, 5,000 Kasi ring at aliwang 100. Manal Bejo, balada, isang may 1 million views ka. 1 million. 1 1 million million mo ulit, naman. ah. Or, No, let's make that hindi. clear, ne? Porke million na rin views mo, million din yung bayad kaya ka, Ali. It depends on the number of views. Sabi naping Buboy, pagdating kang video, 1 million. Ako nga tatandaanan ko, $36 yamoy tanga panakitan ko before kitang may 1 million views ko. And Oh, yeah. how much is Oo. that? $30 is what? 1,500 pesos. I'm not saying na, teka, magpaka-grateful. Pota sabihin na naman. Kapapasalamat ating kampanya nakitan. Kumbaga, we're What just I'm trying to debunking say- the yes. What I'm theory. trying to say is to explain it further. It's not what you always think it is. Ne? Retang YouTubers, on the other hand, ilang balo kung marakal pa nakita. Yes. Kasi kayong YouTube, mas maragula ring ads. Before, Jo, in Facebook, once na may 1 million views ka, automatic at tinakang 15,000. 1 million views, ha? 15,000 pesos. na. Yes. So, $300. Yes. Okay. Dati. Katang mumuna, apang mumuna. Automatic la rin. Okay. Tapos kanta, anyang ikatamo na, ay api niya, lungub na yung 10,000 views. Atinang kain $1. Mark. Atinang kai. Atinang Wow. measure. Wa maanta. Uling,
Darakal na rin vlogger. Yes. As in darakal na la. Ela diditak. Ela diditak. Dadagdag la talaga. O nangingin eh. Siguro Mas matindi yan eh. Baka nanong yan eh. Mas mababang yan eh. Meging mas kay linubing reels. Yeah. Linubing kay. Tapos dati yang mumuna in reels sabi da malakas yan malakitan, which is true. Totoo na yan. Dati. Talagang one Reel, just for the information of everybody, our video reel is less 1.5. than less Wow. than 90 seconds. Yeah, 90 So less than 90 seconds. Happening max Oo. na ito. 1 minute keng reels. Mata siya kesakit ang tutong video na atsuken 10,000. Itang long 10 form minutes. video. Okay. Okay. ngayon yali na makanyan. Yan, Pero, Alina. ngayon, pero di ba, pag mag-post ka, either a video, a reel, a long A form video, a picture. picture, caption, or Even text. text, Story. stories, at Yan tinong lang. anong bayad ngayon ni ren. Kasi Yes. kayo pages kayo eh. Yeah. Yeah, ako personally, so I don't get to earn. Pero ngayon, mga Jo, yan. ita, at tinaring maging role na baya mo naman kumatas in earnings mo, kailangan dalang arian deng video. May ganyaring before Ali, di ba? Ngayon dapat Arian Maying video. Mag-react Minsan ka. mag-comment ka, mag-react Mag-comment ka. ka Kanyari pa. nga liwang vloggers, please share, comment, Wow. and Yes. Kasi hindi react. category. Kailangan na lang, retang may comment 28 persons, kailangan mong replyan data. Okay. Ang titing malalyari. Right. Well, Bakit mag-post siya sa Engagement. engagement. Yeah. So, iniburikin ko tang talaga la akong pakialam. Dapat sagutan din. Since you started vlogging, this is a guesstimate nung magkano mo. Since you, Carla, paman kakarog na telepas mo ka. Since you started vlogging, how much do you think have you earned? Since kapila na kang years, guesstimate mo Kaya mong naman. kilub kay Facebook na sinweldoan mong Yeah, kay Oo, Facebook. Alit, Yung more than a dollars year ni- na ako eh. Oh, more than in a year. Actually, anyang linog kong anyang first kong sahod, I still remember 24,000. pesos. Yeah. So Tapos that's daragol. Like, $600. Yeah. $500. Kay daragol ng daragol. This nan kay paitang year 2023 medyo mata siya pa mamiyang meta. Actually, mag 6 digits ko a month. 100,000, 200,000. More Ganda. than. Oh my Yeah. gosh. Diyan pera. Anyang time ay Nga pala rin gold ang pong Ano alahas, naman? sis. Ay, Talaga Ano namang sa makasilol. sweldo na ako mga tayan, pepa, may BIR na ako. Kasi I have my responsibilities eh. Kasi maraguling panakitan ko talaga kanito. O nangyayari naman makanta na. Tax ha, pay tax. Okay. Yeah, Be a mag-tax. responsible Yes, we're kay. BIR registered. Yeah, be a responsible. Tsaka, kailan ito automatic lang makakaltas. Pero yung sweldo mo talaga, depende talaga yung views mo. Wow. Wow. At yun talaga yung views. Ito, Pag ito, mababa Arian, ang So, dalas mag niya 6 masyado. digits ka before. Ika Yeah. naman din. I haven't had a 6-digit payout. Actually. Kasi I started on TikTok. Talaga. TikTok no earning yung videos. Oo, although it Affiliate. becomes, TikTok Affiliate lang, becomes yeah. kind of like your lookbook. So if a brand is looking for someone to work with, Karin Laman to. And let's talk about that later on after Oo. kikina ni Buboy. Kasi other than the revenues that you earn from the videos you upload, syempre, the perks of being a vlogger is also partnering with other brands. And Correct. that's, you Yeah. also earn for that, di ba? Hello, sponsor. Yes. Beauty Derm, labeled I love Yes. RMM, Cold Storage and Meat Shop. Okay, go boy. How much have you earned so Pati ako may far? kasingit shout out. Itang sa black mo sabihan niya kay ba? O ito, ako balong makamonetize na pala yung Facebook ko. Ang plano ko mo talaga, maging famous. Magpa-picture. Sige, picture kayo mo, picture. Mag-upload kong kabaragbag videos. 3 months, ako balong makamonetize na pala yung kana akong May tipon la. metipon la. So magkano la rin first Metipon earn? la. Ati kong lepitan na tao, which is si Bells TV. Iyang sinawag ka Shout na out, ako. Bells. Yang sinawag ka na ako na itapin, kalkalan yan siya, gala-gala, makayan. And anak ka excited kasi pera na reta. So, Lupang pera. di meg kain na ako. Setup. Sinetap na niya, makayan. After 1 month, my goodness, may bigla ko and I was thankful talaga. 75,000. Pesos. Reng may tipo na pera. Okay. At teke, dininan i-bells ka rin. Kaya marinit. So pa mo i-bells kayo ng background. Alayan tinggap i-bells. My God, kaya rin ang sinupan. Ing mong tinggap ng bells ka na ako, itang I'm always there for him. Ayan, I always there. Nanong I'm always there. Alangan, Mas ma-value ita Imagine. kin pera. Alam, thank you, What? nanay. Imagine, 75,000, Jo. Kaya matanggal 3 months, 5,000 may yan, tipon yan, lang. Anyang may Diyos ko. monetize Kasi niya. Talagang,
Happy na hindi may glamya. Sumakses. What? Sumakses Tumakses ka, na ate. Ay, Oh. sinali kong supa. Sinali kong rep. Sinali kong Aircon. siya gana-gana. Ay, talaga naman, nagpakasasa ako. Kasi it's my first time to hold 75,000. Correct. At saka, Kyla rin, hard-earned money. Yeah. Vlogging, just to tell you, it's a full-time responsibility. It's tiring. And it's tiring. Balada, Kasi wala yung mapagaling. sabihin tayo na, it takes a lot of time, effort, considering all the bashing that you get on the side. Look ka, A lot of mag-video, planning. thinking of what content to create, a lot of planning, hanaping tin. Equipments, editing skills, Ay, my rin goodness. magaling lang, mag-voiceover ka, paggawa ka pang script. And you don't just get to finish the vlog in one take. Yeah. Paulit-ulit yan, practicean me. At pakiramdaman mo la rin kaya kang viewers which one yung aboryanan nung nanong edaburi, laluin mo rin views mo, it's a full-time responsibility. masaguli. Masaguli. Eh, masaguli. Kanya, nanong role da ring vloggers maliban kayong pamanakitan. Siyempre, it's number one, it's to give you guys entertainment and to inspire. Ikit yun naman yung storyamin nga nandiyan edako kitnan. Balada Sinabi ko pa rin kasi storya. lang aliwang tao, Jo. Wow. Balada kasi lang aliwang Alam, tao. malago mo. Mag-film, binidyo mo na, that's it. Lago. Happy na. Lago. Happy na. Bali mo, Diyos ting paping one time, menulak ako, mapayi ka. No? Di ta Wow. kumipasa ka, bulan ko. Mapayi ka, aray! Ako, tang mapayi ka, sagli, ko amin makaman, naman masagli. Ita Yes, inga da sagli. anting dyan ding Wow. aliwang tao. Pero pantunan may kasing dalan. Correct. Ako maniwala ako, I've always believed, nung nanumang maliliari kimbiena ng tao, ing gino, makaredinate ang destination mo. Ing role mo is to find the path. Pantunan may tandalan, papunta ka rin. At kimpa magdalan mo, kaya tandalan ating pababa, ating baku-baku, di ba? At so ka rin, at so kaya kanong ituloy me. Pero ing gino makaredinate ang itang destination mo. At so, Wow. itang At sune. success, at sune ka rin. Dalanan mo niya. It's up to you nung isulong me or you give up and back up, di ba? Tita mo naman ito. So, ako maniwala ko. Kaya to all the future, let's wrap this up with a Correct. beautiful message. To all of you, kaya kayong ang kabalen, kaya kayong ang Jo, kapamo, Jo, ganaganang masanting ang malyari kimbiya mo makasadya na, pantunan mo niya itang dalan, papunta ka rin. Pantunan mo niya yung dalan. Correct. Ika, Jo. Yung ako isundo kay Sir Making sinabi mo, along that path, there are rocks. Ne? Dakal bato kaya ka. Anya nung bisa ka maging vlogger, kailangan masigang kaloob. Matatag ka actually. Kasi, di ba, people will throw rocks You. at you, ne? Kayong taong maging successful, maiwasan itang atin lang sabihan kaya ka, nakakilala, pero madali para karela na i-judge da ka. So, along the way, oren din kaya kang salubungan. And kailangan Makatatag ka. matatag ka mo. Kasi balo mo naman yung sarili mo eh. You know you. Yes. Ne? Dahil balo mo yung sarili mo and you're authentic at balo mo wala na kamang sasagasaan, wala kang atatapakang tao, magpatuloy Keep going. ka. Sabi ko, yako ining paniniwala ko talaga. Simula ng dimdam kay inipin, walang ko na eh. Pag binato ka ng bato, ipunin mo at gawin mong tuntungan papunta sa success. Amen, Burikit. Akala ko sabihan mo, ipunin mo, ibato mo lahat sa kanila. Aray ko, ang Yeah, sakit. ibato mo lang Pag mga sinato ka dana ng mo. bato, ipunin mo, ilagay mo Ibato sa mo lang timba, ibato mo one time, big time. Actually, Sir Mac, mo naman kailangan gumanti eh. Let your success be the noise. Gumanti ko, Carla! Charas. Let your Success be be the the revenge noise. and be the Yeah. noise. Burikita talaga. Correct. Ne, ipunin mo, yung mga batong binabato nila sa'yo, ipunin mo, gawin mong Tungtungan. tungtungan. Papunta sa Kakasanting na success, nita, ne? Para sa success. Ne? Uwa, para Sa success ka. Matibay ang kanta. Kasi retang batong areta. Mga syas Mga lang, syas na reta. rakalawa. Burikita. Tumibay ka kanta. Burikita, tino dieta. Ika naman, boy, anong iipunin mo mga bato? Ay, ako naman, Ali. Siguro Pressure ba? Ako naman Ay, siguro, may sipya Ali, ka niya, nalo blocks na rin. May sipya ka niya, ma-pressure yan. Sabihan na Ali, kanya, tungtungan para na naman- kawayan. Para naman manaliwaya ketang dala na buli ko mong mamiyang advice karetang aspiring vlogger, kapampangan vlogger. Kasi nakarakal mag-message ka na ako, soy True pa ka na. na nung mag-vlog. Soy pa ka na nung maantini. Ing lagi ko mong sasabihan karela, ipakit mo nung nino talaga ika, mo kailangan mag-pretend. Nung bakla ka, ipakit mong bakla ka. Nung babae kang maantini, ipakit mo. Basta ala kang tatapakan tao, i-continue mo nung nanoing buri mong gawan at never kang susuko. Uling, alang-aliwang sumaop kaya kanuneing sarili mo. Amen. Amen. Linaban niya kang Carla Karetang ipunin mong mga bato at inyang panlaban. 10. Magkasaki ko yata magpano. Ay, nung ako kaya katin, manipon ka naman. Siguro baka ling tipunan mo tin ang pong graba. Ipana ako lang karela. Balo mo rin mamusibas karela, alila mo rin ang mga ragula bato. Talagang rin kaya, talagang
landslide na yung kaya, matatambunan na yung pangatao, pero Patay. Nanong piece of advice mo din? Actually, importante is what's the story you want to tell. Diba? Ako, pantun ko is nano la kayaret ang business and even tourism, nala rin pwede mong gawan keng Pampanga and other provinces that we visit. Lalo Basically, marakal Philippines. travel vloggers. Yeah, ko itayong Megan kung kay Megan story na I want to tell. What are the local businesses, the local attractions that you can enjoy in Pampanga and in other places as well. So if that's the goal, everything else is just noise. Very good. Correct. Bayo tayo, Arian, ni karetang inspiring vloggers, bala na mo ko content. Bala na mo ko content. Be responsible. Wow. Yeah. Gagamitan na niyang utak. Gagamitan na niyang utak yung pa mag-vlog. Bala na mo lalagi. Porke tinera ka, palto mo ring foclose mo. Vlogger na ka. Mereng haliwa, mamamag-live lang mo. Talagang itang style dang, hi, hello. Pero talagang flex na lang. Kotang kaya mga bastos lang mimwala. Wow. Diba? Pero deliberately sasadyan mo ita. So, bala na mo ko content, panigaralan, may luklukan, may isipan, may pakiramdaman mo rin kaya kang viewers. Okay? Take it from all these beautiful people. Ila rin, minunala ka na ako rin. Mas magaling la rin. Mas marakal la pa nakitan. Pero mas Kaya karela ako magsulisit. Nakala salamat, Arian Tani niya. Pero mas balangkinitan niya. Nakala salamat. Malago ko mo kung balingkinitan pero wala akong pera. Afam, so padala ka much. naman. Thank you so much, Thank you so much, Kapamujo. Kapamujo. Marakal pang episodes yung kaya kayong abanganin kaya kaming kwen. Sana marakal ko abalo ngayon yung episode ay ni nung nano talaga enroll daling vloggers, especially the Kapampangan vloggers. Kaluguran talangan rin kaya Kapamujo. Thank you so much. Thank you, Kapamujo. Kapamujo.